Para naman po sa ating remote desktop, so una po natin gagawin, i-click po natin yung Start, and then File Explorer, and then right-click po natin yung This PC, and then Properties, and then click po natin yung Remote Settings, and then allow remote connection to this computer, and then tanggalin po natin yung allow connection only from the computer running remote, and then apply, and then okay, then close natin. Punta po tayo ng ating Windows 10. Ganun din po gagawin natin. Click po natin yung folder, and then this PC, and then Properties, and Remote Settings, so password, Victor, and then CSS_2025, and then yes, and then allow remote connection to this computer, and then uncheck po natin yung allow connection, and then apply, and then okay. Then balik po tayo ng ating server 2019, punta po tayo ng server manager, and then tools, punta po tayo sa local security policy, punta po tayo sa local policies, and then user right assignment, and then allow log on through remote desktop services. Click po natin siya, and then add a user group. So ang nilagay po natin na username kanina ay user, type po natin user, and then check names. So meron po tayong 1, 2, so meron po tayong dalawang users, so i-highlight po natin lahat. Meron po tayong apat na users. So meron po tayo dito mga users. Highlight po natin siya lahat. And then okay. And then okay. And then apply. Then click okay. And then close. Ngayon, punta po tayo sa ating search button. Type po natin remote desktop. Ngayon man po ilalagay po natin yung IP address ng ating client. So i-check po natin ano po ba ang IP address ng ating client. Type po natin CMD. Command prompt. And then ipconfig, enter. So, ang IP address po niya is 192.168.0.3. Lagay po natin dito, 192.168.0.3. And then, connect. So, password, CSS_2025. And then okay. And then click yes. Click yes. Okay po sa ating So makita po natin is na-remote na po natin si Windows 10.